Sadyang in-extend ng mag-inang army na sina Peg at Mads ang bakasyon nila sa Maynila para maka-attend sa birthday event ng BTS members na sina John Jungkook at Kim Namjoon sa isang mall sa Quezon City. Bukod sa makapag-pictures sa mga life-size standees, bawalan ng freebies at makabonding ang kapwa armies, may mabibili ring fan-made merch kung saan mapupunta ang bahagi ng kita sa isang stray feeding program. We want to support also the projects of armies na connected din dun sa path na gustong ng BTS. It's for a good cause. Naging army si Peg nang nakita niya ang magandang impluensya ng mensahe ng mga kanta at proyekto ng BTS sa anak na nakaranas ng bullying. They inspired me to further love myself, especially the times that I wasn't feeling myself. Kwento ng isa sa event organizers na si Micaela Tan, pinadapa ng pandemya ang kanilang negosyo. Pero nakabangon sila matapos magbenta ng BTS team bags. Kaya kasama ng iba pang business owners ng Purple Hub Manila, inorganisa nila ang 3-day event bilang pasasalamat sa tulong na nakatid ng grupo, pati na rin ng Kapwa Army. We do our best naman po para to give back what we earned para po makatulong sa iba rin. Bukod sa nakakapagbigay saya, umaasa ang army na mas marami pang buhay ang maaabot at mababago rin ng mga awit at proyekto ng BTS. Pwede pa lang maging masaya kahit anong problema ang nasa ano mo. Masaya ako kapag napapakinggan ko lahat ng kanta nila. Nakakagaan kasi nga pandemic, lockdown, sila yung naging nagpapasaya sa akin. Kaya kahit hindi Manila physical na nakakasama ang BTS sa selebrasyon at aabutin pa ng 2025 bago muling mabuo ang grupo dahil sa kanilang nakatakdang military service, ang pagpapalaganap at pagsasabuhay ng mensahe ng grupo na self-love at pagkawanggawa ay sapat na. Dahil ito naman kasi ang tunay na ibig sabihin ng pagiging army. Ana Cerezo, ABS-CBN News. Tuloy-tuloy po ang ating pagpapatrol sa bayan mula Lunes hanggang Biyernes sa TV Patrol. Alas 6:30 ng gabi hanggang Sabado at Linggo sa TV Patrol Weekend. Sa bago nitong oras, alas 5:30 ng hapon,